Hayop! Hayop! Di na kinawa din eh. Basta sisiw. Ay, nabuti lang. Naligo lang. Tumutog dito ay napakaganda. Stingwa. Kasi naman nakapunta yung mo. Oh, tingnan mo, wala pa may tubo. Kano yun? Parang tubig, galang sa ano, freezer. Parang lang pwede, just na. Dito rubok siya ito. Oh, lamig eh. Sasa tabang ito. Patay. Ay, patay mo lang isda. Ayun. Bugbog sa akin yata. Bugbog na sa akin. Nakatama si Berna. Kami dyan. Kami dyan. Ang gulo ng puta. Lasan-lasan muna dito, hindi na nasa taas. Magbabalat-balat ako para kung ahas. Ginaya ka paglamig ka. Oo, tingnan mo, kulubot na. Bakit sa akin? Lunok bigla eh. Dapat paluwanin. Wala naman ang friend dyan. Hindi na ako lang sa friend. Wait. Ulitin mo na! Pagkakain ko ba? Naku, 15% na ng hayop. Alas 3. Doon na magnanikuan ka? Yan, ano ba? Kaya pa anak? Ano ka ba? Tapos dito? Sa bahay na ako magaan lang. Saan mo lahat? Sigardo versus na gutom. Dalawa! May kaibigan ka na! Wala, nababalat-balat ako oh. Ay, ahas? Oo, nababalat. Magaling yung pakita. Magaling ba? Ayan, nababalat. Ah, yung mga followers dyan. Karam to sa 2 million viewers. 2 million. Ano, like, share, and subscribe. Subscribe. Ano? Ano? Like, share, and subscribe. Mga baba, subscribe! Ewan ko ba? Ito ko yan! Natutunin mo! Ipopost ko sa YouTube. May anak ko bakit? Oo. Sa ano? Apps? Ano? Guru. Guru editor. Tapos, ilalagay ka namin. Ano? Missing call. Tagay mo na. Ano ba? Tatayan ko din yung number na yun. Doon namin nakita yun sa ano, sa bahay nyo. Bahay ng Gagamba. Oo.